Tingnan ng Tapinit, magkanta po mga Balaan ito ng martinig ang Balaan niya kasulatan mao ini ang kupos ini si first niya nga kupos ni Lourdes Lubiano Villasis. Ang Balaan niya kasulatan itugas sa katawan aron mangibalo sa sugo sa Ginoo sa hapit na siya mukayap sa langit ng hinulan isugo niya panlakaw kamo isang yawak tulungo kayo na buwa siya dito sa kalangitan nagandang puluyan sa kanan na Balaan bumalik siya din sa kalibutan kuhaon kalibutan na tuman usap managmay ang tanang suod niya sa tangay panahon pa atugang isang yaw ang kaluwasan niya hapit na humpi ang kalibutan na mapadasigon kita aron di panindan sa lugo sa katawan karon nabuwa siya dito sa kalangitan nagandang puluyan sa kanan na Balaan bumalik siya din sa kalibutan kuhaon ang kalibutan na tuman. Isang tama yung tao, VIP